parang yung ano, mabaga yun yung binigyan ko ng karto niya. Ang liit eh. Ito daw yung pang ano. 1 viewers, hello. Super star yet natin. Ilang ano? 21 gold. Ilang rewards? 6 viewers, hello po. Yan, live tayo. Update. Kuya Romel Normahid, hello. May gamigalap share. Hello po. Comment po kayo. Pintuhan. At dito kami sa bahay ni Bayaw. Bali, kakaano lang ng kuryente kasi nag-burn out dito. Dito sa Santa Luisa. Ano ba nag-burn out? Tapos naglaba ako kanina. Tapos naisipan ni Bayaw na bumili ng ano. Kasi makulimlim. Nakakarating lang namin ni Bayaw. Pumunta kami ng SM. Baya. Pili. Hello po sa lahat. Ayun. Kuya Tidi, Kasaol. Hello po, kamusta na pakiramdam ni ate po? Ayun, masakit. Kaya may gamot kasi masakit yung dito bantan. Dalawa kanan. Ha? Yung buong mukha. Sumasakit po. Ha? Sige. Hello, Ate Catherine. Shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ang ganda, ang sakit ng ano. Ba't ka mahihiya? Mahihiya sa kanila. Yun, maghapon tulog. Yun, kagabi, kagabi, medyo maganda yung tulog ko kagabi. Talagang sinulit ko yung kaso maaga lang gumising. Natulog, saan natulog kagabi? Mga siguro mga 11 na rin kami natulog kagabi. Mga 11. Talagang paghiga ako, nag-edit pa ako ng konti. Nag-edit pa ako konti, pero hindi ko na kaya yung hindi ko na kaya talaga yung puyat. Nakatulugan ko na yung ine-edit ko. Grabe, simula nung pagbiyahe namin. Tapos Aono, na siya, na-admit na. Yung tuloy-tuloy na yung puyat. Lumabas kami kahapon 4. Tapos nagising din ako ng maaga. Kasi uminom siya ng gamot, kumain. Nakain ko siya. 8 viewers, mga tulog pa siguro yung mga classmate sa atin.
At least tapos na sa ilong. Ang damot, dito mo basa sana. Sabi ni Kuya Tidi Casarod, at least tapos na sa ilong. Sa tinga naman po ang susunod. Diyan? Ang lilipat natin. Uy, alamid! Yan! Medyo malinaw. Wala ka ba nahihiya ka? No! Malinaw. 7 viewers, hello. Tapos yun nga, pagka-almusal namin, naglaban na ako. At di pa nakasampay kasi maulan dito. Kaya naisipan ni Bayaw na bumili ng ano, kasi magagamit niya rin dito. Bumili siya ng dryer. Abangan nyo lang sa vlog ko. Kaya nag-vlog naman ako. Buhay ko dyan, pwede mag-vlog. Sa ibang mall, ayaw. Kasi nagtanong muna ako na kung pwede mag-vlog. Pwede. Sige, sabi nga, walang problema dito kuya. Pwede dito, ay sir, pwede dito mag-vlog. Vlog kami doon mo. Yan pa nga, mga nilaban ko, nandyan nasa baldi pa eh. Sabi ba, di naman matutuyo yan. Napakarami yung mga ginamit doon sa ano. Ginamit namin doon sa ospital. Nasabi ni Bayaw, bili na tayo. Bumili siya ng washing. Para may magamit kami. Sabi ko sa kanya, yung maliit lang baga kasi wala pala yung sabon. Sa in-order pala yung online kasi siya lang naman dito eh. Ano? Hello, shoutout po sa inyong lahat dyan. Mga silent viewers natin, shoutout. Ate Cherry, shoutout po. Kuya Benji, Kuya Jaime, Kuya Jagger, Kuya Jojo, shoutout po kay Kuya Jojo. Silent viewers, shoutout. At sa Team Kasangga members. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa support nyo nung ako naka-challenge no. Team Kasangga. At ano? May and Eric. May and Eric. Shoutout po sa inyong lahat. Royal Normahid, ako ang nahihirapan pag nakikita ko si Ate Ami. Grabe talaga. Sabi ko sa inyo nung lalo na po ang pagpinto ko nung ano. Kasi hinatid ko 'to eh. 5:30 ng umaga. Prepare na. Ano pala yan? Talagang tanggal lahat. Natanggalan mo na ng ano ng ganito damit. Sabi nung bago akyat dun sa operating room, tanggalan ko na. Talagang lahat dun. Ha? Babae lang talagang nakakumot lang. Walang suot talaga. Kung may sing-sing tanggalin, kung may ikaw tanggal, kung may postisod baklas. Bago ipapasok doon, di ba? Tanggalin ko na. Tapos yung taga-sundo, isa lang yun. Tatlo silang magkasabay. Nakiusap sa akin yung nagsusundo papunta dun sa na tulungan ko siya. Kaya yung nangyari, ako naghatid dito dun sa operating room. Wala ko dun papunta. Operating room. Nakarating kami sa operating room kasi nasa taas yun. Nasa alas 6 sakto. Pinababa na ako nila. Tapos hantay ako ng hantay. Tagal kasi sabi, bago ko bumaba siguro sabi nila, yung gagawin ko pera, mga 2 hours to 3 hours yung gagawin daw. Alas 6, alas 7, alas 9. Wala pa rin, wala kasi tatawagin na lang daw. Pag 11, nagring na yung phone ko. Magsisimula pa lang pala. Yung opera sa'yo. 11. Sabi sa akin, mag-pray daw ako, ganito ganyan. Kasi magsisimula na kaming Tapos yun nga yung machine, sana daw, yung ng machine siya na di pumalpak. Yun. Tulungan mo kami mag-pray ka. Kasi
magsisimula pa lang kami para maging maayos yung operasyon ni misis mo. Sabi niya. Tapos pagkatapos ng opera, tatawag ulit kami sa iyo para umakyat ka. Yung tagal. Tagal nung ano. Mga bandang 1 ata yun o 1:30. Tinawagan ako na umakyat dun na. Kinausap ako nung nag-opera nito. Pero di ko pa ito nakikita. So sabi sa akin nung mga nurse dun, sino yung inintay mo? Sabi na, hindi bantay ka ako ni Ramos. Pinapaakyat daw ko ako. So, sige dyan. Dyan ka lang sa kwarto na yan kasi may kakausap sa'yo. Pinabahan ako. Kala ko kasi basta dyan ka lang, magantay ka lang. Kasi may pupunta dyan, kakausapin ka. Gusto ka raw kausapin. Antay ako ng antay naman nung magkakausap sa akin. Siguro mga 30 minutes bago dumating. Tagal. Tapos yung mga tao pa doon, nagbubulungan. Kung ano-ano. Nagpipintuhan sila. Kala ko kung ano na. Ito tumawag si Bayang. Kala ko kung ano yun. Ay, tagal. Mas matatamlay pa yung mga tao doon. Ano na kaya ako nangyari. Mas maya-maya, dumating na yung kakausap sa akin. Yun nga yung tungkol sa yung makina na ginamit. Tapos sabi na tapos na kami, success, sabi na. Tapos binigay sa akin yung mga picture tsaka video kung paano nila trinabaho yung pagpupera sa ilong ni Mrs. Nasa akin, nasa phone ko, ipinasa sa akin. Bait nga, kasi pwede ka kung matang si Bayo. Babalik ulit kayo sa PGH para sa check-up. Opo, babalik po kami sa Biyernes. Tapos ano ba yung salita na puro ng kwento? Limutan ko tuloy. Matagal pala kayo umuwi. Matagal po yung bakasyon namin dito. Kasi pag check up po ng Biyernes, yun yung unang follow-up check up. Tapos may mga ay Kuya Jagger, hello po. Hello Kuya Jagger, ano sabi? Hindi po. Malalong po. Go. Ay po. Kuya Jagger, salamat. Thank you po, thank you. Kuya Jagger. At yun, tapos malalaman namin kung sa Biyernes kung kailan yung sunod na check up. Basta, sabi kasi nung doktor, kakaiba daw yung pag-opera nila ngayon kumpara nung nauna sa kanila na opera. Basta kakaiba raw. Tapos, yung check up, matagal daw yung check up. May mga monthly daw, may mga buwan na, di ba? Sa Biyernes, tas may kasunod daw yan na kung kailang ilang linggo lang, check up ulit. Tas yung mga pasunod-sunod daw, buwan na. Sabihin natin na kaya
pabalik-balik kami dito sa Maynila. Di naman mag-stay. Gawa nga ng yung anak namin nag-aaral. Kaya ganun ulit yung mangyayari. Kung kailan yung check-up, pa Maynila kami. Tapos uwi na naman. Siyempre, okay na yun kasi ganun para kasi sabi ng doktor, siguraduhin daw nila na baka raw di na bumalik yung polyps ni Mrs. Ayusin daw nila yung ano nga para siguraduhin na natin na yung di na bumalik yung polyps niya. Yun sabi ng doktor. Kaya matagal daw yung check-up, mga follow-up check-up. Tapos siguro baka makadugtong na yun yung baka makadugtong na rin yung sunod na opera sa kanya, yung tinga na. Para di na magpila-pila ulit. Kasi yun na rin tatanong ko dun kung kailan yung opera ng tinga niya. Tapos sa ngayon talaga, dating sinabi ko na rin dati, nung hindi pa siya na-opera na matagal tayong makabalik sa team yun sa Pabay Project ni Kuya. Kasi ito na, ano po ginamit po nila sa operasyon? Laser po. Hindi po laser. Talagang inopera, tapos tinubuhan si Mrs. Nalagyan siya ng tubo. Tapos tinanggal, yung mga polyps, tinanggal. Di ko kasi sure kung baka bawal yun na ipakita sa vlog, di ba? Baka bawal ipakita sa vlog. Kasi may mga nandun yung, may mga mukha ng ng mga nag-opera. Kaya bawal siguro yun. Pero nasa akin. Kaya di pwedeng yan siguro. Kasi pinagtiwala lang ng Pero yung nagpasa sa akin, di naman siya doktor. Siya po yung nag-aalaga nung aparato. Siya nagpakilala yun sa akin Kaya hindi ako doktor, pero ako yung nag-asikaso ng nitong machine na to. Salamat sa Diyos, nakaos na operasyon ng misis ko. Kung malapit lang tayo, hindi na kami galaw sa... Opo, Kuya Roque, salamat. At yun, maraming salamat sa mga nag-pray, na mga nag-pray na maging okay yung operasyon ni misis. Ito na. Okay na. At ako lang muna yung magsasalita kasi bawal siyang yung magsalita ng gusto kasi dito sa loob dyan may tahiyan, dito may tahitas, yung dalawang butas ng ilong natin may nakapasak dyan na basta may nakapasak sa loob niyan. Kaya di pwede siyang maggalaw-galaw. Mga kinakain niya ngayon, mga malambot lang, lugaw, tubig. Tapos bawal siyang kumain ng ng mainit na pagkain. Dapat kung bibili ko ng lugaw o magluluto, papalamigin muna. Yung mga pwede niyang kainin, ice cream, mga ganyan. Ice cream tapos. Basta malalamig. Kung kanin, palamigin muna. Kung sabaw, palamigin muna. Pero walang bawal na pagkain. Na halimbawa, bawal ng ganitong basta kung ano yung pagkain na gusto niya, basta wag lang mainit, di ba ganun. Bawal sa magpersa, pero nakakapagsalita siya, hindi persahan. Tapos bawal siyang babaing, magbaing siya bawal. Ate Maya, friend, musta na? Dito pala kayo. Friend, musta na kayo ni Ami? Success ba yung operasyon niya? Ingat kayo dyan, friends. Opo, Ate Mayang, salamat Ate Mayang. At success yung yung opera ni Mrs. Pero matagal pa ako makabalik dyan kasi may mga follow-up check-up pa kami. Kaya kailangan natin basta kung lang muna yung pwede kong mai-vlog. Kung may manood, maraming salamat sa sa panonood sa vlog para mayroon din kitain kahit maliit. Basta kasi siyempre yung mga pamasahe din namin mapabalik-balik ulit. Sana panoorin nyo yung mga vlog ko na wala sa team. Sana huwag nyo i-skip yung patalastas. Kasi sa panonood nyo, malaking tulong na po yun para mayroon akong panggastos-gastos sa mga darating na check-up. Yun. Yun lang yung
manood lang po kayo sa malaking tulong na po yun. Kaya nag-live na kami. Kapon sana magla-live kaso ano ba? Pagod pa no? Pagod pa. Kaya ngayon lang kami nag-live. Kanina naman sana magla-live ako kasi brand out, madilim. Kasi may nagki-clearing dyan, nag-brand out. Kaya yun nga, umalis muna kami ni Bayaw, pakalaba ko. Umalis kami, pumunta kami ng SM. Bumili si Bayaw ng itong dryer para mabilis matuyo yung mga pinagbisa namin dun sa ospital. Ayun, maraming salamat talaga sa mga nag-pray. At may inaano nga ako kasi nasabi ko yun sa utak ko nung ino-opera to. Sana ka akong maging okay yung opera ni Mrs. Mas balak kong magpadasal pag uwi namin sa bahay. Yung tawagin din sa amin. Tawagin. Yung camera, kala ko doon. Tawagin sa amin nun yung mag-aurora. Ha? Ano ba si Bayaw? Bumili kasi nakabili ng lugaw. Oo. Yung tawagin Aurora, yung nagpapadasal tapos yung may mga may pinupunta sa mga bahay. Pero yung plano ko lang, yung simple lang na padasal, magdasal sa bahay tapos yatid yung dun sa simbahan. Pero wala akong pinangako kung kailan, basta pag maisipan ko bigla. Basta lang, simple lang na Dahil yun din yung pinangako ko dati nung nanganak to na nasisakyan. Na sabi ko maging okay yung anak niya kay Bibi. Sana buhay yung dalawa. Tapos ako. Kumbaga pangako. Magpapadasal. Kumbaga sabihin na pinitin siya. Parang ganun yun, no? Ha? Parang pinitin siya rin. Yun, nagbahay-bahay kami ng tapos sa amin kasi tradisyon yan sa amin dito sa Bicol. Ay doon sa Bicol. Yung mga ganyan, magbabay-bay, tapos may mga kumakanta na mga dasal ba yun? Tapos binibigyan, halimbawa nagganyan ako, tapos may nagbibigay ng pera. Tapos nagbibigay sa amin ng pera. Yung ginawa ko noon, nagdadasal mo sa mga bawat bahay, nag-iikot. Pero sabi ko na hindi ako magtatanggap ng pera. Tapos yung iba kasi talagang inabot talaga nila Pero hindi kasi tradisyon na yan na may nagbibigay ng pera kasi pambayad daw doon sa mga nagdasal. Basahin mo yung ni Perdiago. Tapos yung ginawa ko naman, yung naipon na pera noon, kasi sakto yun yung si Inang Piña Francia nasa barangay namin, pinagpa-snack ko na lang lahat yun. Binili ko ng mga manok, nagpalugaw ako. Yung mga naglamay dun sa kay Inang Piña Francia, pina-snack ko na lang yung lahat. Nadyan. Kanin lamig with cold soup and drink. Opo, Kuya Jagger, pinapalamig naman. Ilyas ng Baguio City, ay mas na po. Parang Jason at least, tapos na okay na. Okay na si ate. Opo. Kaya yun, pinapasalamatan talaga namin lagi yung mga nag-pray nga, yung mga nagsasabi na sana gumaling na si Mrs. Thank you po, at ito na, nagpapahupa na lang siya ng sugat. Sa Bernes, tatanggalin na yung tahi. Basta daming tahi niyan dito. Bayan dito. Grabe. Tapos, siyempre, salamat po sa mga tumulong sa amin. Siguro, hindi ko nabanggit yung mga pangalan nila, no? Huwag natin banggit yung mga pangalan nila. Basta maraming salamat sa mga nag-send sa Gcash niya, sa tumulong sa amin. Lahat, thank you. Siyempre sa family niya na umaalalay sa amin. At sa mga magulang ko, kapatid ko na nag-aalaga dun sa anak ko. Tapos sa tindahan namin, thank you. Kuya Jordan. Hi Kuya Jason. Hello po Kuya Jordan. Basta yun lang, natin. Kasi hindi ako makatulong dun. Alagaan ko siya. Kung ano po yung ma-upload ko, baka pwede naman po na suporta pa rin yung vlog na panoorin nyo, na
para pag ano, mayroon tayo kahit counting mas pumasok pa rin para sa mga darating na follow-up, check-up, pabalik-balik ulit dito sa Maynila. Panoorin niyo yung vlog. At siyempre, huwag natin skip yung patalastas para may konti-konti pa rin na pumasok. Malaking tulong na po yun sa panonood ng vlog. Napakalaking tulong na po yun. Di siya makapag dati makulit. Ngayon, huwag mo nang pilitin. Kasi bawal siya muna basta bawal mabahing, bawal mauntog. Kaya, malay natin, bago magpista sa amin, makauwi kami doon sa Bicol. Tapos kung ano sabi sa PTX, kung kailan yung balik namin, baka makauwi din kami sa pista. Tapos baka sabihin na bumalik ulit. Malalaman natin sa Biyernes kung paano, kasi pag sa Biyernes, magbablog naman ako, tapos magla-live kami pag uwi para malaman. Kuya GC Anyete, hello. Uy, Mayora, Jamila, Kuya Jason, hello, and sa asawa mo. Hello, Mayora. Tapos na yung yung opera ni Mrs. Kuya TD. Pagpikto po yan ng anesthesia para balutang pa si ate. Kasi may barang nga dito, sinabi yun namin sa doktor kung bakit siya nagluluha. Kasi may luluha-luha sa kanya. Tapos, sabi ng doktor, daw kasi may nakapasak dito sa loob eh. Kaya, dito sa mata na lumalabas yung parang luha. Imbis na sa ilong. Kasi dyan, may takip kasi, bawal, baka may infection. Kaya kanina, naligo na siya, pinaliguan ko kanina, pinalitan namin, pumili kami ng gasa, sinalpak ulit. Hello Kuya Jordan, sabi ni Mayora. San Kuya Noli Ate Jamila, sabi ni Kuya Jordan. Kaya pag naligo, kailangan palitan ng gasa para di ma-infection. Sige po kaya lahat naman ng mga vlog ng Timpa pinapanood namin. Salamat po Kuya Elias. Hindi ko po alam na sa school po ako, Kuya Jordan, sabi ni Jamila. Ayun. Siguro maka-upload ako mga isang vlog, 2 vlog. Okay Ate Jamila, kasi dyan lang yung natin. Kaya pag check up namin sa Biyernes, may susunod pa raw na check up, baka pangalawang linggo o pangatlong linggo. Kailangan ko makauwi muna dun sa Bicol para tutukan ko yung tindahan dun kasi magpipista, mabintayan. Pero yung siguro yung balot, baka di ko na mabantayan. Kaya mangyayari nun, yung balot sila mama na yung magdidiretso ng balot. Ba? Kasi pag uwi namin, siya, hindi naman ko makakagalaw-galaw dun. Baka mag-upo lang. Ako yung gagalaw talaga dun. Siguro, basta, paano lang yun. Patulong na lang ako sa mga kapatid ko sa kila mama. Ate Mayang, kung kailan nandito na kami kahapon, nasa vlog ko yun eh. Kaya naman lumakas yung ulan. Grabe yung ulan, lakas. Tapos nandun kami ng kapatid niya, nagmotor. Yan lang sa Amstead. Nag-grab kami. Nag-booking kami ng grab. Tapos sinalubong kami ng kapatid niya sa Amstead. At tinawagan ko yung kuya niya. Nag-i-booking mo kami sa grab. Kasi mura lang eh. Sa pagpunta nga namin doon, pag check up, mag-grab na lang kami kasi mahirapan siya pagpalipat-lipat. Yung binayaran namin doon sa grab, binigyan ko na ng 250 yung driver.
Hindi na ako nagpasok ulit. Kasi, ano, maganda yung ano. Hindi tagtag. Hindi siya tagtag dun sa grab. Ayun ang gagawin namin. Papunta dun, mag-grab, babalik. Kasi kung magkukumute pa kami, maglalakad kayo papunta dyan sa Don Bosco o kaya dun sa dun pa daan. Mag-jeep kami. Baba kami. Mura sana, no? Mura sana kapag nag-commute lang. Nagkalipat-lipat. Kaso, ito naman, aakyat pa dun sa overpass. Saka, jeep papuntang Quiapo. Pagdating naman sa Quiapo, tatawid. Sasakay na naman kami ng bus. Papuntang PGH. Kaso mura, mapapamura, kaso yung usok, bawal sa mabahing. Eh, tulad nung ano, dun sa Grab, lakad lang, saan kami pick up, dun na kami mismo sa PGH bababa. I see you, guys. On my FB, ingat lagi. Apo kaya jogger. Sabi ni kaya jogger. Sige, umakali daw. Message. Pero di ko alam yung ano. Hindi ko po alam kaya jogger yung ano, yung FB mo. Hindi ka nagugutom? Salamat po kaya jogger at ingat po kayo dyan. Kaya, kasi matagal akong makabalik. Pagkikiramdaman ko muna. Siyangan naman iwanan ko siya. Dito nga, papuntang CR, alalahan kasi bawal, baka madula. Baka mauntog yung ilong niya. Kasi parang nagpaano rin soldier eh. Yung ano eh, kasi ilong nga eh. Tapos dapat dito, kagabi nga, natatakot siyang katabi ko. Dito siya. Ibayaw dito sa baba. Kami dito magkatabi. Natatakot na katabi ko kasi pag pagod talaga ako, pag grabing pagod. Nananaginip ako minsan. Nananaginip ako na nasa rambulan. Dati nasuntok na rin. Diba? Nasuntok ko na ito eh. Hindi siya makatulog. Kasi, ba't di na ito? Natatakot ako sa iyo. Kasi, alam niyo talaga, pagod talaga ako. Tulad nung palabas na kami, asikaso ako nung ano. Kasi bawal yung dalawa yung bantay. Jun Santos, magandang araw po, Jason. Kamusta kayo dyan? Okay na po, Kuya Jun Santos. Naoperahan na po. Naoperahan na. At nakalabas na kami. Bali, na ano kami doon sa PGH. Na-confine. 1, 1, 2, 3, 4. Pag A4, nakalabas na po kahapon. Nakalabas kami kahapon ganitong oras. Nandito na rin kami ng oras. Nasalamat sa mga nag-pray. At doon ko naisip nung tapos na nga yung opera, tapos pinakita sa akin yung ginawa nila na yun na nga, sabihin na natin na napagod na talaga yung isang taon na pabalik-balik namin dito. Tapos yung isipin ko yung taon na yun na nagastos namin kung sa iba na nagpagamot, kaya na sanang ibayad sa mga private. Kasi yung back and forth talaga namin nun. Yung back and forth namin, 5,000 yung nagagastos namin. May baon pa kami niyang tipid sa pagkain. Pero nung na-opera na siya, tapos pinaliwanag sa akin yung doktor, na yun nga, hindi pwede talaga sa iba kasi yung aparato na ginamit sa kanya ay wala pa pala sa ibang hospital. Kumbaga, katabi natin yung mataba. Kung napoeran siya sa ibang hospital, mga private, yung katabi pala namin na nagbenta sa'yo? Nung katabi pala namin na babae nun, mayaman pa yun. Na ano nga pala. Kasi kita mo naman yung kutis ng tao kapag nakakaluwag-luwag. Kita mo naman yung kutis natin. Sila yung babae talagang tingin ko pa lang dun, mayaman eh.
Kasi yung kutis talagang parang di nakakagat ng lamok. Walang mga, talagang kinis niya. Tapos, basta yung mga kinakain nga nila, basta hindi pinakain ng rasyon eh. Di kami yung rasyon, nahati lang kami. Tapos, nakatikim kami nung bumili si Baya, tapos nung nagpadala si Kuya, Kuya Bern, nung bumili din ako nung pagkain. Pero nung kasi tinitipid ko yung pera eh. Kasi kung anong mga pinapabili na yung gamot, talaga gusto ko laging ready yung pera ko. Hello po, Ate Marlene. Gusto ko ready yung pera kapag inutusan ako, makabili ka agad. Kasi ito kunti lang kumain. Yung tira niya na rasyon, yun yung kakainin ko para makatipid-tipid kami kasi wala naman akong pupuntahan dito na basta kumusta kayo, Jason? Okay na ate, nakalabas na kami. Dito na kami sa may Santa Misa. Nagpapa-recover na lang. Tapos check up, follow-up check up sa Biyernes. Patagal yung follow-up check up sa kanila. Basta ilang buwan yung pabalik-balik pa kami. Di pa pwede magsalita ng salita. Pero nakakapagsalita siya. Kaso sabi ng doktor, huwag mo nang piersahin. Kasi baka raw mapunit ulit. Babalik na naman, magtatahi. Baka uparahin ulit. Kasi yun nga, yung pag-isip-isip ko na, kasi yung katabi nga namin, naka-apat. Ang apat dyan sa PGH. Yung 3 opera sa kanya, nagpa-opera sila ng polyps din, tulad niya. Kasi ganun din yung ginawa sa kanya tulad ni Jesus. 3 opera, mga private pa. Pang-4 na opera, dyan na sa PGH. Dyan lang daw naging success yung pag-opera. Mas dami pininto nung nag-opera nga din. Yung naggagamit ng machine. Na may dinala pala dyan. Pwede bang banggitin? Bawal? Bawal. Basta may dinalang galing Bicol na yung cases naman niya ay tumor sa utak. Galing Bicol po yun. May nagdala na kilalang tao. Basta kilalang tao kasi yun. Bawal bakitin sa dito. Siyempre. Basta, pero ako alam ko kasi sinabi sa akin nung nag-opera. Basta galing Bicol, tumor sa utak. Yan inopera yan sa pages. Ayun, naging successful yung okay na yung, pinakita nga sa akin yung picture. Pati yung video ng pag-opera nila, pinakita sa akin. Grabe. Kaya sabi ko, talaga, kumbaga, hindi kailangan magmadali kasi pinag-pray ko naman yun na sana may magandang kalalabasan yung taon na pabalik-balik namin. Kahit natagalan pero okay na okay yung Grabe yung pasalamat ko dun ng mga nag-opera. Pati nga siya pagkagising kasi pinalapit na ako Grabe pasalamat dito. Kahit lang yung boses niya Lula pa siya Panay pasalamat nito Tapos doon na rin ako naggutom. Doon na ako nung nakausap ko na ito, nagising na. Doon na ako nakaramdam ng gutom. Muntikan pang matumba dun sa labas. Kasi akyat baba. Pag tinatawag, kasi sabi sa akin nung pag akyat, as Kuya Jaime. Ano po Kuya Jaime? Paring Diyos ang musta si Ami. Okay na po, Kuya Jaime. Nakalabas na po kami kahapon. Ito na, nagre-recover na lang. Tapos sa Biyernes po, babalik kami doon follow-up check-up. Kasi may mga follow-up check-up ako na mga mangyayari. May mga, basta matagal daw yung follow-up check-up. Kasi gusto mangyari nila na siguraduhin daw nila na di na bumalik yung quality niya. Gito, Vermont, parang Jason, natapos din yung opera, dapat makauwi mo na ng Bicol para
makalanghap ng sariwang hangin. Ingat sa biyahe ng uwi. Opo. Okay, good news, sabi ni Kuya Jaime. Opo, kaso yun nga, kailangan muna namin yung unang follow-up check-up na Biyernes, tapos hintayin namin kung kailan yung sasabihin na sunod na check-up. Pag kaya namin umuwi, alam ba, sa Biyernes, sinabihan kami na balik kayo ganito sa sunod na buwan na. Tatanungin ko siya kung kaya niyang bumiyahe kasi nasa kanya. Nagdidepende sa kanya yung ano eh. Kasi ibiyahe ko tapos ngayon inaalok ko na hindi niya kaya eh. Kasi nahihilo pa siya. Kaya pag sabi doon, tapos pag tayong bumiyahe, pwede kaming umuwi. Tapos babalik ulit kami dito. Kasi para makalanghap siya ng yung sariwang hangin. Kasi dito, mag-usok. Bawal sa kanya yun, bawal mabahin. Pag uwi namin dun sa bahay, doon lang siya, pahinga talaga. Bibili muna tayo ng sabay, mga palanggana dun, panlalaki yun. Maglalaba din talaga lagi. Luto ng pagkain kasi anak namin. Kasi mga kapatid ko may ginagawa rin yung mga nag-aaral yun. Kasi sila muna nag-asikaso doon. Tsaka iniisip ko pa yung paninda namin doon na inangkat namin na bago kami pumunta rito. Kasi biglaan eh. Kuya Tidi, bili po kayo ng brace. Apo. Bibili po kami nun. Kung nga pa, nalingaw ako nun. Kalimutan ko pala, nandun na kami sa sim kanina. Yun yung bibilin ko para pang nagbiyahe si amin. Yung ilalagay dito ko. Yan. Para pag nakasandang pag nagbiyahe ko ng ano. Di ba magagalat kami papuntang PGH ulit. Bumili yan yung kapatid niya. Sinundan, magkasunod sila pangatlo kasi si Mrs. pang-apat, bunso. Siya yung nangupahan dito, nang bumili ng lugaw. Tapos, papaanoin mo na yun, bawal yung mainit. Siyempre, ganun pa rin. Susubuan. Pero, may nagpipersa na rin siya. Dahan-dahan. Ano yung ng lugaw. Tiyaga muna sa Anong oras yung mo? Alas 6. 5 auto na. 5 auto. Para mabilis? Oo. Kaya si Bayaw nag-diop din kahapon. Nag-diop siya kahapon hanggang ngayon yung diop niya. Kasi yun nga, sabi ko, mag-diop muna, gawa nga ng pag-asikaso ng papel na walang mag-aalalay. Akala namin, kasi sabi doon sa PGS, bawal yung dalawa. Kaya sabi ko, siguro yung pwedeng pumunta doon alas 4 hanggang alas 8 ng gabi. Kaya sabi ko, ako na lang. Nagawa ko sa hapon, punta ako doon sa asikasuhin ko yung papel. Tapos takbo ko sa kanya para kung nahihina yun. Kasi may swero eh. Buhat-buhat ko yung bakal papuntang CR. Sakto pag magpapaalam ako dun sa office, yung mahaba pa yung pila. Ako balikan ko muna yung pasyente ko kasi baka naihina o kakain ng takbo na naman ako yan, papunta nyo sa kwarto. Pagod, higa ko dito kagabi. Wala, nagising ako umaga na. Magaling po Kati Ami, sabi ni Kuya Romero ng Mahid. Salamat talaga sa mga nag-pray at naging successful yun. Success yung pag-opera. At yung mag-opera nga, talagang nakiusap magdasal ka abang nag-opera kami para magaan daw.
para maganda daw yung pag-opera nila. Sabayan mo ng dasal, sabi na sa akin. Lagi man, kahit di ako pala simba, pero bawat galaw nasa ano yan, nasa utak niya. Hello po sa 16 viewers at sa silent viewers natin. Hello. Yan. Masarap din yung ano, yung lugaw. Napakasarap. Ito sa kanya. Bumili si Bayaw ng look. Yan lang. Tara lang, kutsara niya. Ito ang gamitin mo. Dan, ano po tayo? Lugaw, merienda. Rapay. Kaya muli, maraming salamat talaga sa mga tumulong, sa mga nagsisend. Yun na may panggastos kami dito, pangkain, pamasahe. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ulit-ulit po akong magpapasalamat sa inyo. Mag-message lang kayo kay Sir Jagger kung ano pa pwede kailangan. Opo. Malasa talaga yung ano, lugaw. Kaso, sinabi ko na nga dati na ano, yun nga, sa mga tumutulong, ayaw ko po kasi ayaw ko mag-message talaga. Ayaw ko mag-ano, kasi nakakahiya. Pero pag yung iba na sila na lang yung nagkukuha, bigay na, tinatanggap ko na lang po. Pero sa message, pasensya na po, hindi naman sa ayaw ko talagang mag-message na manghingi. Ay, bawal. Huwag mo makasayin. Nagsumbong na. Mainit pa lang. Umaya na. Umaya. Wala nang bigyan nga ng gusto. Wala mo lang. Balik na ka. Balik na ka. Hindi sinabi na dawa ko, sabi na tinanong ko kung kahit maligam-gam. Hindi rin. Dapat talaga yung lamig na malamig. Pero sa'yo, babalik tayo dun. Ano? Kuya Alfredo Lipa. Hello. Shoutout po, Kuya Alfredo Lipa. Nagtatakip. Nagtatakip kasi. Nahihiya daw siya sa mukha niya. Nagtatakip siya. Ano yung shake? Ayan, yan pwede yan. Yan, tas ice cream, yun ang mga pwede niyang, yan pwede yan. Kasi ito kaya mo. Pinapay. Pwede sa kanya ice cream. Basta mga malamig. Tapos, ano ba yung sinabi? Ay, pag dumugo, yun pala, tandaan mo yun. Sabi ba ng doktor? Kapag dumugo daw yung ilong niya pag dumugo, ano daw, mag-crack ako ng yelo. O, ano daw siya ng yelo sa bunga niya, tapos wag lang gaganyan, dapat hayaan lang. Na yumuko lang, tapos lagyan ng yelo sa ilong niya. Pinapakain ng mainit, pag-ubay na dugo niya, mainit niya, malamig ang nararamdaman para basta wala naman pagkain bawal. Ang bawal lang kung mainit. cream cheese. Ganyan lang, no? Chocolate at cheese.
Grabe. Pasalamat namin kasi. Basta, grabe talaga yung napakalaking tulong nila. Yung mga sinisid nila. Ang gastos. Ang galing sister. Shoutout po sa mga katabi namin doon kasi nanonood sila ng vlog ko eh. Nakalabas na kaya sila? Kaya kuya. Pag alas namin doon kahapon, sana yung operahan eh. Kaya kung nanonood po kayo atin, comment po kayo para makilala na. Ano yung pangalan nila? Nanonood yun ng vlog ko. Coffee. Coffee tayo. Ano no? Ano? Hindi na ba ako? Ayun lang. Hindi mo ito mga namin kaya barosa mo namin. Mga namin. Yummy. Papabili tapos pag di na gusto. Ha? Nararapan siya. Wala si Ate Kilima. No. Kaya si Kuya Benji. Tolyo Diyos. Comment po kayo. Kuya Bird. Ma'am Maria G, hello po. Ay, ano ah? Shoutout po kay Ma'am Maria J. Hindi mo na ako sa kanya po. Hindi na. Nakalasa-lasa na. Balikan ko na. Pero pag kaya na, halimbawa kaya niya na, pag kinabayan niya na ako na pwede lang magtrabaho, saka na lang po ako babalik sa team kasi kailangan ko rin kumita kasi maubusan kami ng ng budget din namin. Pero natsagaan ko na lang muna yung mga tindahan. Na may plan na ako, may ano na ako na gagawin ko doon sa bahay para di kapusin. Jake, wala damit, tama sa akin. Pwede kong balikan ko yung paghabal-habal. Habal-habal ng umaga kahit hapon. Tanghali, balik. Wala lang, eh. Kasi Ikaw ba, eh, dito ka sa akin to eh. Wala damit, tama sa akin. Depende, tingnan ko kung ano, kung doon sa tindahan ako. Ayun naman yung gawain ko dati nung hindi pa ako nagbablog. Habal-habal tapos nagluluto-luto ako dun sa harap ng tindahan. Papatagin ko sana ito sa mga Ngayon, unlimited yung live natin. Hanggat malubat. Para makaabot yung iba na mga natutulog pa. Ha?
Yun. Kuya Carlos, malapit ba kayo dyan sa Don Bosco School? Opo, dyan po sila nag-aral. Paglabas namin po, Don Bosco mismo. Dyan po sila nag-aral ng college. Silang magkakapatid, silang... Sa kabila? Hmm? Sa Bosco mismo? Laura nga, sa Laura. Sa Laura po. Buka. Kasi may Don Bosco rin bagay dyan sa ano? Kalintong. Masarap dumayin siya sa loob. Hmm. Yung anak namin pag nagbibidyo call, para itanong kung kailan ka uwi. Kawawa naman. Ano ko gumagalaw? Mute mo, ang reply. Cut mo mute mo. At kay Miss NYC, maraming salamat po. Siya yung unang sponsor namin na una pa lang na pa-check up ni Mrs. Siya yung tumulong sa amin. Pabalik-balik. Salamat po kay Miss NYC. Thank you. Kalahat. Kaya di ko pa na gusto kong balikan yung vlog ko nun kasi kay Kuya Jojo. Tapos yung mag-asawa na... Ano mo na mukha mo doon? Hindi ko matanda yung pangalan nun kay Kuya Nuli pinaabot eh. Yung 20,000 yun eh. Hmm? Kuya Obed? Kay Kuya Obed, Mr. Secret. Sino pa yun? Yan, Kuya Danny. Yung sponsor ni Parson na sino? Kuyang di nagpapakilala. Parang mayroon pa rin yun kay ano eh. Si Beef Vlog. Kuya Beef Vlog. Mayroon yun eh. Kuya Beef Vlog. Kuyang Anonymous. Mayroon pa yun. Si Kuyang Anonymous. Sino pa ba yun? Ano gawin ko ngayon? Hmm? Kuya Cesar Ferrer. Salamat po sa lahat na tumulong simula umpisa hanggang ngayon na po. Thank you po sa shout out po sa inyong lahat. God bless po. At naoperahan na mayroon pa akong iniintay na sunod na opera. Yung tenga naman. Pero yung ilong okay na. Hmm? Natikot na sa nasig amon. Kunti na lang sa ingin. Sarap tulong ka oh. Bili. Mapanis yan eh. Tulad kagabi. Magkinain, napanis lang. Ano ulam natin? Meron pa? Ito sabaw? Pala, mayroon pa pala eh. Palisit na lang.
para makaulit ng tinapay, gano'n na tinapay. Daming tinapay na galing gala namin, galing ospital. Tapos napakabait ng ano, mga napakabait ng mga staff din sa ano, PGH. Lalo na kay ate na ano, yung gusto siyang paliguan. Napakabait mo, no? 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 Tatang sila. Pinipilit siya paliguan eh. Pero kanina, nakaligo na to. Pinaliguan ko. Ay 20. Ay 20 na. Alas 6. Tapos may mga resita dyan. Pero bago kami lumabas. Kasi may gamot na kami dyan dating binili. Tapos may resita. Sabi niya, yung gamot na nabili namin tapos yung resita, parehas lang, di ba? Kaya pinakita ko muna. Pwede muna kami bumili, sabi nung mga nurse, bumili na lang daw pag ubos na yung gamot na binili namin. Kasi kung bigyan ka ng resita, bili ka agad, madudubli-dubli. Sabi nung nurse, buti pinakita mo. Yung para sa sakit, inaano mo niya. Pag sumasakit lang daw yun. Tagtatlo lang yung pinabili sa akin. Ayan, belated happy birthday kay Kuya Noli. Kapon daw nakapag-live eh. At rin ako nag-attend sa live nila. Kasi nagsagan yun ng nagsagan ng pag-asikarto ng papel. Nanay mo pan, telo po, nanay mo pan. Shoutout po kay nanay mo pan. Basta salamat dun sa mga umusuporta nung nag-chance ako dun sa yung kasangga members. Thank you po sa inyo. May Eric, thank you. Grabe yung bagyo sa Cebu. Sabi ko nga, gumus ko nga. Walang lopes siya. Wala pa siguro kaya Benji, manahawag pa siguro. Tayo natin sila. Tol Julio, si Ate Maris, Ate Cherry. Buya rin eh. Hmm? 30. 30. Pero hindi ko ko.
ganito no. Gusto ko magkape. Ganyan. Parang namimiss mo na yung kape. No? Ha? Sabay, pwede naman tayo magkape. Pwede ka naman magkape. Lagyan ko ng yelo. Ha? Ba't basa? Hello! Gusto mga silent viewers natin. Ito pa si Wilby na nagtangsak. Kuya ka ng Pio, lari. Si Pio. Kasi siya na maingay. Pag ganyan, ano, only in the Philippines na pag ganyan. Ingay. Yung sa Bicol, yung pagka-umaga, maririnig namin yung tilak ng manok. Dito pagkagising ko kanina, kung narinig ko kaagad, putang ina mo. Yun yung pinakang tila ako dito eh. Nagmumura. Oo, yan na. Pinakang tila ako dito eh. May bibigay mo. Yun! Connecting. Yan, comment po kayo para may pintukan. At babasahin ko lang muna. Ganyan talaga. Hindi naman to kaya pakainin ng anak ko. Sabihan di rin siya makapakainin ko kasi ano rin, paralyzed. Sila nandito naman sa Maynila. Kaya rin talaga ako sa bahay, mag-i-stay muna. Pag na, basta lagi kami magkasama. Check up. Sama-sama kami. Sana maunawaan, baka sabihin na naman nung iba. Unahan ko na kahit di pa nangyayari. Yung mga, ano, baka sabihin naman pagkatapos ng challenge, hindi na bumalik sa team. Kaya unahan ko na. Sana maunawaan niya. Kasi hindi biro yung ano na to. Hindi siya basta-basta. Tulad nung ano, baka nabasin nyo naman yung mga iba nun na muna lang natin pansinin. Masabi nila huwag nang pansinin yung mga ano na yun. Kuya Makbal, present. Yung una namin pagpamaynila na yung pera na di naman na-operan si Mrs. May nag-comment sa akin din na na parang niloloko ko lang daw yung mga sponsor. Hindi naman daw kami nagpa-opera. May reply naman ako doon. Mahirap pag manloko sa tao. Tubig.
Wala si Kuya Rene ah. Sino pa yun? Ah, baka. Hindi ko lang alam. Hindi ko tinignan kung may nakalive sa kanila eh. Sino yun si... Yung isa na ano? Yung account niya na... Kuya... Ha? Hindi, yung isa pa. Ano sila yung Kuya? Ay, Kuya Hook. Shoutout kay Kuya Hook. Kuya Alfredo Lipa, okay lang yun. Huwag mo na lang pansinin ang mga ganun ba. Opo. Kaya kung mag-ano lang, pinaalala ko lang po sa kanya na ito na, ngayon lang yung ano ng hospital. Tapos na yung opera. Antayin naman nung sa tainga kung kailan. Wala pala tong ano ah. Wala palang jacket si Kuya Alfredo. Lagyan nga natin ng jacket. Akan mo naman. Lagi itong ano eh. Lagyan natin ng moderator si Kuya Alfredo. Ayan. Comment ka po ulit Kuya Alfredo. May jacket ka na po. May moderator ka na. Kulay blue na yan. Maglabas ng ano. Kung may kulay na yung pangalan mo po. Pasensya na po sa iba na di ko nadyajakitan. Hindi kasi di ko napapansin na ano. Pero nababasa ko yung mga comment. Pag naubos mo, usog ka naman. 5:30 to. Ilang? Ano, sasayang na ako, dapat talayo pa lang. Hati na lang tayo. Sabi nila, nagiging makakalimutin daw pagkatapos mo operahan. Epekto ng anesthesia. Iwan ko lang po. Hindi naman siguro eh. Wala naman dati na. Normal lang naman yung ano mo. Tatlo ko ba harap? Ha? Pero sa kakalimutin, kunti. Parang diba? Kaya makakalimutin siya. Nakatatlong opera na to eh. Opera nung ano, yung ilong. Ito, nung una. Tapos panganak nung anak namin. Tapos ngayon ulit. Ano wala? Ha? Ano wala? Takpan mo na. Ano tubig na mamaya? Ha? Ay, ito na muna. Ito. Para manawik. Iya, korte mo. Ang mo di... Bilakal mo nga ito, no? Ito ako pakal na ano eh. Dito ko dagas tayo ng sa mga empties. Kami hindi ka makamisa. Ano nga utang na ka? Hello? Uy! Uy! Nakatulog siguro yan. Hindi ko kaya friends pa tabi hindi mo na bayad. Sini na bayad. Wow. Ay, pagkari ka eh. 11 viewers, hello. Natuloy-tuloy yung live natin. Mamaya mag-edit. May vlog kami ni Bayaw kaninang ginawa. Sa labas. Nag-motor kami.
Ate Melissa Soriano, may the glory and bliss to God be with you. Yes. Salamat po sa sa pagpe-pray. Ha? Gayo. Ari ka. Ada? Elisa. Ayam? Ano? Iya? Si ano pala? Thank you. Ate Maris. Shoutout po kay Ate Maris. Ate Ami, sending hug, sabi ni Ate Maris. Salamat po Ate Maris. Yun na po yung mga pray natin Ate Maris. Natupad na. Okay na. Alagyan natin ng moderator. Yan, may moderator ka na. Sa pag nag-comment ka ulit, live ko na yung pangalan mo dyan. Kuya Romero Bahed, hello. Kaya mo sa kanila mo. Hindi ka man nagsalita. At mag-init tayo ng tubig, magkapik. Amo din sa binakal mo no? Saan ko tubig? Jadi hindi mo tinatal. Ay mo sumuwan. Binakal mo na. Pero kung pinakalik ako, spray lubog. Naharap kita, tapos pinispan. Viewers at sa 18 na nagtamsak. Shoutout po sa inyong lahat. Ate Cherry, comment Ate Cherry kung nandyan ka. Silent viewers siguro si Ate Cherry. Ano, testing mo na natin? Extension, paano ka yung mga pa niya? Paano ko kasi sa mga eh? Bakal mo na extension. Pag ano mo na? Ano, ikali ka naman. Ano lang chan ko? Medyo okay na yung ano natin. Medyo makakatawa na tayo ng si okay na. Pero may mga pabalik pang check up. Paray na plastic. Ha? Paray na plus. Ano? Paray na plus. Paray na plus. Rhino Plus. Sa mga baga. Paray na. Mga papatangos. Paray na plus. Meron. Ang pag nagpapatangos ng mga rain. Tawag. Rhino Plus. Para nagparay na plus daw. Pero pag pumayag kaya ang doktor, i-vlog ko yung pagtanggal. Hindi ka masabi, bibidyoan eh. Ba't ba? Nakita ko nga yung video ng pag-opera sa'yo. Kasi nasa phone ko eh. Kaso di ko lang, ayaw ko isama sa vlog. Kasi pinagkatiwala yung nila. Sabi na, ibigay ko sa yung pagkatiwala ko sa iyo. Sabi niya eh. Kasi siguro bawal yung ipakita. Grabe. May dinukot. Tanggal yung mga bukol-bukol talaga. Dinukot dito sa kanya. Tapos may dito. Dami tinanggal na laman. Mga bukol-bukol. Kailangan ka na. Ano gusto niyo? Yung ngayon. Yun, mas masakit daw yung ngayon kaysa nung unang opera. Ano na? Pansit na lang kita. Hindi na ka lang magkano. Sige na, magpansit na lang tayo. Huwag na magsahin. Busog na rin ako ng ano. Mamera sa pansit. Tapos paluto. 120 ka. Wala testing yan. Dito tumahubos. 120 sana. Sir, yung bakal. Sa pang nag-ubos paluto. Doon ako. Dito tumahubos. Ngayon tabo. Kapilali. Ayan. Dito tumahubos. Muna to.
Ha? Yan lang. Pansit, ano yung ano? Bus paluto. Kaya ano ako. Vlog mo na! Ay, ganda dun eh. Sarap ng mga luto dun. Yung bus paluto. Kung ano yung order mo, tapos lulutuin yung lag dyan sa ano. Harap mo. Malinis yung pagluto. Organic. Pwede yun, nag-ano sentro. Sa mga bahay. Mag-order ka ng sisig. Diyan mismo sa harap. Lulutuin. Mag-order ka ng bihon. Yung mga pansit bilao. Diyan mismo sa harapan. Lulutuin nila. Maganda yung pag may pwesto sa... Kasi yung mga luto na yun, kaya kong lutuin. Bilis lang yan. Yung di ko lang kaya, yung pinapalipad-lipad yung... Pero kung luto lang, kaya kong lutuin yun. Pero yung si Bano marunong no? No? Assistant ko. Oo, kasi chef yun eh, yung kapatid niya. Yung dito, mayari nito. Yan yung mga uniform niya. Assistant chef. Nakapromote pa lang niya. Ito yung uniform niya. Kaya sabi ko nga sa kanya, kung ano, mag-business ka lang, mag-ano kami, business sa... Kasi marunong siya magluto eh. Sa ano siya, sa mga, restaurant na, Korean restaurant. Assistant chef siya. Naka-promote lang. Marunong yan yung mga gumaganyan-ganyan yung ano. Talagang tumitalapon yung mga niluluto. Sa akin lang, marunong yung talagang tinatapon na mismo. Pero pag luto lang talaga, walang mga tricks. Kaya ko yan. Wala! Palutuin o. Yung palutuin mo ng ano, ng 200 kilos na baboy. Kaya kung magluto ng ano, maramihan. 200 kilos. Siya ka? So, ano? So, ito yung nilaban ko. Hindi pa lang sinasampay. Panay ulan kasi. Dami kong nilaban. Kaya bumili kami ni Bayaw ng ano. Nagpasama siya sa akin. Bili daw siya ng ano, ng dryer kasi magagamit na naman dito. Tingnan nyo na lang sa vlog. Kasi minotor lang namin. Ito yung napapatungan nitong ano, ng cellphone. Dryer. Hanabishi. Nakita ko maganda eh, kasi yan 6.8 kilos yung kaya niya. Pero may kasunod nito, yun din yung balak kong bilhin pag uwi namin ni Mrs. Kasi ako rin maglalaba-laba doon. Manay ulan. Para magdadryer ako, mabilis matuyo. Sunod nito ano yung 8 kilos yung kaya. Tapos bibili ko sa pag-uwi namin, bibili ko ng yung pong. Para malambot yung higa niya kasi dito nga panahiga. Yung higa namin doon na pong, ano na, well, lapat na. Mag-piperso na. Okay. Oh, ayusin mo. Kaya yung mga tilaok dito eh. Ano naman bago? Ate Catherine Guanzon, hello. Hello Ate Catherine.
Nasa Malawag pa siguro si Ate Catherine. Hindi ko malimutan. Kakape ko. Huwag ka muna magkape. Huwag ka muna hindi. Ang iyong mga pangarap, ang iyong mga pangako, kapila. Kahit nasaan ka man, tayo kung malapit man, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Lumulubog, lumilitaw. Odo. Lumulubog, lumilitaw. Lumulubog, lumilitaw. Ang buwan at ang araw ko'y laging laan lamang sa'yo. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Andito na ako paring Dison sa wood. Bumalik na pala si Ate Catherine. Nasa Maynila na pala. Kuya Danilo. Miss Sari ba ito? Na? Natawag ko na. Na? Sari. Kumusta ko yung opera ng asawa niyo? Okay naman po kay Danilo yung opera, successful po, napaka-success, napakaganda talaga. Masasabi ko nga na kahit matagal yung paghihintay namin pabalik-balik, pero grabe. Talagang hindi siya pwedeng operahin sa iba kasi yung katabi nga namin, nakatatlong opera na sa private, pang-apat na opera dyan sa PGH. Okay daw. Kaya grabe, sulit na sulit. Tapos wala akong masabi dun sa talagang goods na goods po talaga. Yung pag-asikaso sa amin, okay na okay. Kaya maraming salamat sa dyan sa hospital na yan at hindi ko hindi ko malimutan. Kaso, yun lang, malayo, pero kailangan natin magtaga. Ayan ako lang muna yung magsasalita pag nagla-live. Pero mag-ano naman siya, makakapagsalita, kaso hindi pwede mag-pwersa. Subukan mo parinig mo sa kanila yung kaso di maririnig, kailangan lumapit. Ano? Ganyan lang. Hindi ako pa ano. Oo. Medyo maano. Medyo maano kasi bugbog. Oo, yung ano pa na. Ito. Kaya nung bago siya operahan nga, nagkukulit pa na nung gabing nakalib ako. Last na ulit ko yun. Last na kulit pala yun. Nagbabay pa yan pag-atid ko sa operating room. Ganyan pa sa akin, kasi inatid ko dun sa taas eh. Tapos kinuha na siya sa akin. Tapos kinutulak siya, nagbabay pa sa akin. Kinabahan ko hindi ako dun. Ate Catherine Guanzon, Ate Maris, good evening, sabi ni Ate Catherine Guanzon. Yan, unlimited yung ano natin. Umulay, bahala na kung anong oras. At may load naman tayo. Hintayin natin sila
Kuya Benji and Ate Cherry na mag-tune in. At si Kuya Jagger siguro nasa work na. Ingat po kayo sa mga work nyo. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Kuya Eddie. Mamaya naman, i-check na natin yung ano. Para gawa na ako ng vlog. Yung sa mga tumulong sa akin. Mga nagpakulay ng channel. Kuya Danilo Misari. Mabuti naman po. Okay yung operation. Opo. Kaya yun nga, mag-ano ko papasalamat sa mga may gagawin ako dun sa Bicol pag medyo okay na. Kasi tawag nyo sa Aurora eh. Ay, alam yan ni Ate Catherine, yung Aurora. Hindi ko alam kung anong tawag yan sa Tagalog. Sa Tagalog. Padasal. Yun, padasal. Magpa-Aurora ko, Ate Catherine. Pag nagpapalanawan ko pa kung kailan. Ano lang, simpleng handa lang. Yung importante, basta matupad ko lang. Pero hindi yung yung tulad ng iba na yung magbabahay-bahay na iikot yung mag-iikot yung padasal. Siguro, dasal lang dun sa bahay, tapos yakid yung si Ina, dun sa ermita namin. Okay na yun, tapos na. Paring Jason. Asawa ko, gamit ko channel. Gamit na pala ng channel. Yung TN TV. Sa asawa niya pala yun. Nalagyan ka na ba ng jacket niya? Di pa, no? Parang wala pa yun. Lagyan natin yun ng jacket. Andyan na si Kuya Benji. Yan, kanina pa ako Kuya Benji nag-aantay sa'yo sa inyo. Saka si Ate Cherry. Para magpasalamat sa inyo sa mga tulong nyo sa amin. Asan na ba yun? May yun. May na yan, may moderator na rin si TN TV. Nasa construction na ako, sabi ni Ate Catherine. Hello, Jason. Sabi ni Kuya Benji. Hello po, Kuya Benji. Nasabot ata sila. Kuya Benji, nakalabas na po kami kahapon. Dito na kami sa bahay ni Bayaw. Dito na kami sa bahay ni Bayaw. Dito na magpapahinga, tapos antay kami sa Biyernes, balik kami dun sa PGH. Kailan kayo uwi sa Camarines? Wala pa po. Wala pa kami pitsa o araw kung kailan uuwi. Kasi nakadepende po sa doktor kung kailan kami pwedeng umuwi, kasi may mga follow-up check-up po kasi. Matagal daw yung mga follow-up check-up eh. Basta Biyernes, diba yun ako na. Tapos may susunod pa pong follow-up check-up. 2 bisis. Pag-check-up sa Biyernes, after 2 weeks. Yun. Pag-check-up po sa Biyernes, after 2 weeks ulit yung yung check-up. Tapos di ko pa alam kung kailan na naman yung susunod. Pero kung halimbawa yung pangatlong check-up, sabihin natin sa sunod na buwan, baka makauwi muna po kami. Salamat paring Jason, sabi na Ate Catherine. Kuya Danilo Pizarra, hello. Okay yan, magpahinga kayo. Opo, kagabi sabi ni Benji, magpahinga daw. Kagabi nga, nag-init muna ako. Pero siya, nakahiga na rito. Ibayaw dito sa baba. Grabe na yung antok ko. Umilik ba ako, Robby? Malakas. Grabe talagang tulog na ako. Ay,
Grabe. Pero maaga akong nagising. Kasi alam ko kasi iinom siya ng gamot. Ano natin? Hindi pa kaya ubos yung loob ko. Hmm? Yan, kape. Ano? Nangyari extension. Pero na ba ganun ka-extension mo? Kaya ako, ito magpalmot na ako. Yan sa mga gusto ko. Sa paglilili mo, Kakala. kakalayo na. Dito para ako sa Kasi magano kami nung ano, nung nilaman ko. Pero bukas matatampakan. Yung mga sinuot kasi namin dun sa ano sa hospital, yun ang nadami. Tinipid ko na nga yung Lego doon kasi baka kung tumagal, maubusan ako ng damit. Pero bawal maglaba, di ba? Bawal maglaba dun eh. Balak ko na maglaba eh. Yung sa loob. Kasi yung damit namin na dala papuntang Maynila, kunti lang talaga. Ang ginawa ko doon, kahapon di ako naligo doon eh. Dito na ako naligo. Nagpipid ako ng bihisan doon. Kaya isang balde yung labahan. Buti na kalabas kami kahapon. Paubos na sana eh. Hindi rin ako pwedeng umalis. Wala namang may trabaho sila. Para umuwi maglaba. Yung naisip ko doon, maghanap ako ng laundry. Laundryan. Kaya nakakaya ng pati yung brief, magpapalindo. Mga box yan. Dari kami posisyon ka doon. Natulog ko siya. Hindi mo ito makalito pala ako. Tubig. Oo. So, wala lang ako lang dito Di man sa... Hindi mo sa namin. Tapos ka. Pwede yan. Hindi mo pagtanggal ang sapom. Nakatalo sa gato. Yung jeep lang dyan, mataas pa mo. Mami nakatapan na. Ito na. Ito na doon. Ilalabas na lang. Kape! Sarap ang kape. Parang yung bulang dito po. Parang dito cold. Tapos na kape yan. Wala na ito. Talagang pang-control ko. May ginagang. Ano hospital? Ganyan-ganyan ka naman. Hindi ka makapagsalita. Para kang ano, Alvin Richard. Yaya daw. Yung mga ganyan yan, ano lang. Malay mo, may pampampaswerte yan. Malay mo, pampaswerte. Kuya Benji, wala si Ate Cherry ah. Busy siguro sa si Ate Cherry. Tol Julius. Ate Maris, asan ko si Tol Julius? Kaya Jojo, tulog na yun. Gabi na yan sa kanila eh. Kung nag-aalam, umiga ka pa, inom ka ng gamot. May alam, nag-aalam yung ano. Sakto yung pag-inom. Asan ang gamot? Naglag na naman. Wala nga si Ching at Julio, sabi ni Kuya Benji. Baka po nasa work. Ito yung mga gamot niyo. Yung isang tabla, ubos lang. Ilang piraso ulit? Ilan? Kailan yun yung ano, yung tatlong gamot bukas? Kasi may iniinom siya na tatlong gamot eh. Sa isang inuman, tatlo.
Ay, apat. Apat yan. Apat. Ito isa lang to. At ito yung mga resita rin. Ito yung mga resita. Ito, yung dinonate ko na dugo. Ibinalik sa amin yung papel na dinonate ko na dugo kasi hindi naman nangailangan ng dugo. Hindi siya nangailangan. Kaya binigay sa amin ulit to para daw magamit kung sakaling operan siguro sa tinga. Kasi 2 years ba yun? 2 years yung expiration nito. Bali, papakita lang ito doon. Ibigay pa kaya natin to. Doon sa kakilala ko doon na ano. Kung halimbawa ma-expired. Kasi may taga sa amin doon na ano, nangangailangan ng dugo eh. Bago ka, pag di pa naman opera yung tinga mo na, ibigay ko na to sa kanila para magamit nila. Kasi may taga sa amin na nakapunta doon, nakita ko sila doon. Alam ko na nandun sila, tapos bigla kami nagkita doon bantay. Tinanong ako kung anong ginagawa ko, sabi ko, operahan din yung kasama ko. Kasi nangangailangan sila ng dugo kasi leukemia, yung sakit ng kapatid niya. Baka mag-replay na lang sila. Masaya yung searching, makalabas ng taga po. Malabas na po. Ito, ibigay na lang natin yan. Sayang man pag di yan nagamit. Kaya kung ano yung mag-donate ang gatsaro. Ngayon, pag uminom siya ng tubig, naka-straw. Balitan na kaya natin ito. Ano na, balaktot na eh. Ganun? Opo, masaya po talaga kaya binigay yung yung Christmas namin. Masaya kasi okay na. Tapos santay na lang kami ng mga follow-up check-up ulit. Gagawin po namin Gavin J. Ganun pa rin tulad nung nag-check up sa kanya. Na pag tawagan na kami papunta balik, ganun pa rin yung gagawin namin sa mga follow-up check-up. Balik-balik. Pero wala nang pila yun. Hindi na tulad nung check-up pa lang na pipila, di ba? May oras na lang. Tulad nung tulad sa Biyernes, alaw na kami pupunta ron. Pero di na kami pipila. Diretso na kami dun sa papacheck up pa rin. Sa doktor. Wala nang pila. Wala din na magpupuyat. Kaya, pag anbawa sa makakabalik din ulit kami. Halimbawa, check up namin bukas, biyaya kami ngayong gabi. Diretso na kami sa PGH. Kumbaga, di na kami matutulog dito sa Maynila. Pagdaling PGH, check up, sakay ulit kami pabalik. Ganun yung gagawin namin. Lagari lang kami. Di na kami matutulog dito na Kumbaga, pwede lang kung may pero dumaan muna bago umalis. Maligo. Huwag pa yun? Ano? Ano? Tulog daw muna siya. Tulog daw muna siya. Ay. Yung nilaw sa 24 ang nagtamsak. Tapos si Bintin na nandyan pa rin.
Ay, 15 na lang. Sige. Ito sa inyo. Labis na nasaktan. Check up na lang. Check up na lang for fast recover. Opo, check up na lang po. Pero matagal daw. Matagal daw yung check upan na gagawin nila. Kumpara nung unang opera sa kanya. Kuya Romel, kanina po ako naka CCTV. Ano lang pala si Kuya Romel. Silent viewers. Sige lang, nood lang po kayo dyan. At comment, tanong para masagot natin. Romel, hello, sabi ni Kuya Benji. Natulog muna. Ay, ano po to sa kapatid niya? Nangungupahan po siya. Yung sinundan ni Mrs. Itong bahay na to. Pinuupahan lang po ito. Padaan sa bunga, may nagsisigawan. Crib Jordan. Ay daw sabi ni Crib Jordan. Aking tingnan, mapula ang mata. Hello, good evening sa lahat. Kumusta? Lodi Jason, Ate Anne, hello. Sabi ni Kuya Ruel, Guadan. Ha? Ito pala si Kuya. Kuya Hok! Hello po, Kuya Hok. At nakalabas na po kami, Kuya Hok. Dito na po kami sa tinutuloyan naming bahay sa pinupahan ng kapatid niya. Kahapon po. Pero may vlog naman ako na lumabas na kami. Na-upload ko kanina umaga. Salamat po Kuya Hok. Salamat po sa suporta niyo. Nandito si Mrs. Nakahiga lang. Kanina kasama ko sa live. Kuya Jordan, Punta Rica. Sabi ko yun. Pumunta po. Day po ako nakapag-attend ng live birthday ni Kuya Noli kahapon kasi busy ko kahapon. Nagkasikaso ko nung papel niya para makalabas kami. Oo. Grabe ako nakapag-attend ng live niya. Pero nagbati naman ako kay Kuya. Nag-message ako tapos nagbati ako dun sa live vlog. Sa vlog. Kuya, sana success ang operation. Sana po. Sana, kasi sabi nga ni Mrs. Masakit daw. Nararamdaman niya kapag pero may gamot naman. Kasi yung sabi ng doktor, wag ko daw bilhin lahat. Pag masakit lang, saka aminom ng gamot na pangkatanggal ng sakit. Karoon yun. Sayang wala kayo sa birthday ni Kuya Noli, ang saya nila. O nga po, nanood ako dun sa replay. Maganda po yun. May mga palaro. Hindi usap. Ika. Alam niyo. Support sa mag-asawa. Salamat po. Salamat sa lahat ng nag-support sa mag-asawa. Sabi ka din. Salamat po.
Sa inyo lahat po, Kuya Benji, salamat talaga sa ano. Suporta nyo. Grabe yung napaka-solid ng suporta nyo. Ito, nung kaga. Naglaba ako. Bigla pa pa kanina. Salamat. Ano mo? Sige. Hindi na. Naglulunok daw siya ng lawan. Si Kuya Boy, wala rin si Kuya Boy. No? Kuya Benji, hello po, sabi ni Kuya Romel. Yung man di pumapasok sa loob yung anak natin. Di pumapasok si Baby sa loob. Masaya kami para sa inyong mag-asawa, sabi ni Kuya Benji. Salamat, salamat po. Thank you po. Kapag po siya po. Gabi rin siguro kala Ate Maria Jane. Kaya araw-araw ako nanonood ng vlog niyo at sa ating paway. O, salamat po ako Kuya Danilo. Sa mga viewers, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. Mga silent viewers. At sa Team Kasangga members na sumuporta sa akin na ako'y naka-challenge. May and Eric. Shout out. Siyempre sa Team Paway, shout out po. Shout out sa inyo lahat dyan. Kuya Nuli. At sa Warax, mga kasama natin yan na pagsayaw-sayaw ng naka-challenge. Natapos yung challenge dito sa hospital. Pulis 18. Ha? 18 pesos cellphone. Oh? Nakalagay mo, naging 80. Hindi na ako nagkakasi. Hindi mo na, 18 pesos. Yeah, basta tanino. Ito. Baka yung tangan nila pinakal ko unod. Nag-18, naging 2. Kadaan ba na ito yan? Kuya Hawk, salamat. Din Lodi, isang natin kami. Si Ate Kabisado na din ko. Hello ko yung Kabisado ni Mrs. yung pangalan mo eh. Sabi ko Kuya Rowel, Kuya Dan. Si Kuya Hawk yan, gabi niya. Nakapikit pero nakakarinig. Ano? Nagluluwa kasi yung mata niya. Shoutout sa solid supporters ng Team Paway, sabi ni Kuya Manuel Norman. Pakita ka kay Kuya Ho. Ito po siya. Kaso nagluluwa kasi. Kuya Ho. Higa-higa muna. May regalo ko sa kanya pag uwi. Higaan. Bibilain ko to ng yung nag-canvas na ako dun sa isling, pero ganun din yung presyo nyo dun. Higaan mo dun. Bili ko sa Yorapis. Pag nasahod na yung sa kita dun sa challenge, para malambot yung higaan niya.
Baka sir nag-isang ka. Ano saan? Masakit daw yung ano. Para daw mga baka pinaghila daw. Baka dyan sila nakahawak ng inopera nila. No? Hindi, nakasandal ka daw kami. Diyan baka may nakahawak dyan. Nakasandal kaya na kami. Nakasandal. Masakit daw yung mga ano. Kaya naro kaya, ako yan din lang siya, kayong hindi nakakuha ka rin ng iwag. Hindi mo iwag yun sa akin. Hadikit ka, son. Hindi nakatali. Pagkagising mo, nakatali ka? Gising ka pa, nakatali. Pero, yun na yun yung aparato na sinasabi nila. O dati na yun yung ano, heart. Oh? Dahan-dahan ka na muna ito. Mga ilang minuto? 1 minute lang? Segundo lang? Tapos ilang tok ka na? Nakita mo yung pagturok? Ano sa ano? Yung dito? Yung dito? Yung dalawa ka dyan, yung kasabay mo na dalawa, nandun pa siguro sila. Everyone, hello, sabi ni Kuya Benji. Bakit ka pa nakita? Kailan hanyar mo, no? Ito na. Magamit, mali pa. Gibuon ko, no? Ano? Ay, maka... Ano naman ako. Ano pa? Parang oras pa ako mo. Diretso to. Dana mo itong limit. Alalay. Ay, muna. Mamaya naman. Ano sa magiging ano? Mamaya naman tayo mga 8, no? Hmm? 10 mag-live. Ano muna po sa mga viewers natin, mga naka-tune in. Mag-out muna po ako. Siguro mamayang mga ano, mga anong oras kaya magandang mag-live ulit. Namaya magla-live po ulit ako. Kaya yan ko muna yung mga laban ko, yung dryer ko. Tapos isampay. Ito yung dryer ha. Pinali na ba yan? Subukan namin ngayon. Mag-out muna po ako para mag-prepare ng pagkain. Para dito. Ano mas kayo naman gamot? Bukas na ulit. Tulad nung kanina, alas 6. Ay 8. Ayun, babay muna tayo. Para makatulog din si Ate Cherry para makatulog siya mamaya. At si Ton Julius. Maya-maya mag-live na lang ulit po. Ayan. Bye-bye. Well, mahid. Mag-ano muna po tayo. Out at salamat sa mga nag-tune in ngayon. Balik kayo mamaya po. Mamaya maglalay ulit ako.